Hi guys! Ipapakita ko nga po pala sa inyo kung paano gumawa ng cake flour. So normally, bumibili pa ako ng cake flour dahil lagi nga ako nagbe-bake at lagi ko rin siyang kailangan. So ngayon, alam ko na kung paano ko siya gawin na gawin ang cake flour na hindi ko na kailangan pang magpunta sa grocery para bumili ng cake flour. So ngayon, ginagawa ko na lang siya dito sa bahay. So, eto, meron ako dito nilagay na 1 cup ng all-purpose flour. Bawasan lang natin siya guys ng 2 tablespoon. So, ibalik lang natin dyan sa lagayan niya. Tapos, ang gagawin natin, kukuha lang tayo. Diba, dalawa yung binawas natin, 2 tablespoon. Kailangan din natin kumuha ng corn flour, 2. 2 tablespoon din. So, yun guys. Pero dahil kailangan ko ng mas maraming cake flour, so gusto ko gawa pa rin another 1 cup ng all-purpose flour. So, ilalagay natin. Yan. And then, magmaminus ulit tayo ng 2 tablespoon na all-purpose flour. So, nabawasan na rin natin ulit siya. So, ngayon, kukuha ulit ako dito ng corn flour. 2 ulit. Tapos na guys. So, ang gagawin lang natin guys, kailangan natin tong i-sift ng mga 5 to 6 kailangan natin salain siya. So, ang ginagawa ko din guys ay ganito. Salin ko muna siya. Yan. So, cake flour.
aking 1 cup of cake flour.
Guys, kung nakikita nyo yung aking Ube Mamon, first time kong gumawa niyan. Ang ganda niya. Sana masarap. Sana okay yung pagkagawa ko. So, wala akong ibang mold. Yan yung ginamit ko. So far. Sa nakikita ko naman, guys, okay naman siya. Ay, excited na akong tikman yan mamaya. Naka 20 minutes na, guys. Ito check ko lang kung ready na siya. Ayan o. Ready na, guys. Tanggalin na natin. Wow! Ang ganda naman. Ayan na, guys, yung aking mamon. Hi guys! Eto na yung aking mamon na ginawa. Hindi nga lang siya magandang kasi hindi ko masyadong nalagyan ng oil yung aking mold. Pero guys, as you can see, at yung mold ko pati guys ay napaka hindi siya mababaw. Hindi pala malalim. Napaka babaw niya. So as you can see guys, yan.